Sino mag-aakala na ang mga lupang ito ay maaaring gawing mga dekorasyon? Mga paso at palayok na may mga kakaibang disenyo. May nakakukit na manok, Avengers team na paso. May elegante at parang mamahaling paso at lahat ng yan ay gawa sa putik. Ngunit hindi lang basta simpleng putik ang ginagamit dito dahil ngayong episode ay aalamin natin kung paano nga ba ang proseso sa paggawa ng mga naggagandahang mga paso at mga palayok. Papalakihin ko siya sa ano? Dito ay malalaman mo ang tradisyonal at modernong paraan sa paggawa nito. Kaya naman, tara na't tuklasin, alamin at matuto I see. sa sining ng lupa mula sa putik hanggang sa obra ng paso at palayok. Ang mga paso at palayok ay matagal ng bahagi ng ating kultura. Ginamit ito ng ating mga ninuno sa pagluluto, pag-iimbak ng tubig at maging sa mga ritual ng libing. Katunayan, mahigit 3,500 years na ang nakalipas, gumagawa na ng palayok at paso ang ating mga ninuno. Isa nga sa pinakakilalang halimbawa ay ang Manungol Jar na siyang natagpuan sa Manungol Cave, Palawan at tinatayang ginawa noong 890 to 710 BC. Natuklasan ito ng mga arkeologo noong 1964 at ang takip nito ay may disenyo na dalawang tao sa bangka na sumisimbolo di umano sa paglalakbay ng kaluluwa matapos ang buhay. May 6 na tradisyonal na proseso sa paggawa ng paso. Una, ang pagkuha ng luwad or clay sa Ingles. Karaniwang kinukuha ito sa ilog o bukirin at pinipili lamang ang malinis at pinong klase ng clay para madaling hubogin. Ikalawa, ang pagmamasa. Tulad ng tinapay, minamasa rin ang clay. Hinahalo ito sa tubig hanggang sa lumambot at madaling hulmahin habang tinatanggal ang malalaking bato at mga dumi. Ikatlo, ang paghuhulma. Manong-manong hinuhubog gamit ang kamay o simpleng gulong. Karaniwang pabilog. Ang anyo may sapat na kapal para hindi madaling mabasag. After nito ay ang pagpapakinis. Ginagamitan ng basang tela, kahoy o bato upang pakinisin at minsan nilalagyan ng simpleng ukit o disenyo. Ikalima, ang pagpapatuyo. Iniiwan ito sa ilalim ng araw ng ilang araw hanggang matuyo ng husto. Ito'y upang hindi mabiyak kapag sinusunog. At ang panghuli, ang pagsusunog o firing. Ginagawa ito sa open pit o pugon gamit ang kahoy, ipa ng palay o uling. Sa init ay nagiging mas matibay at matatag ang mga paso. Ngayong alam na natin ang sinaunang paraan ng paggawa ng paso, lumayo naman tayo sa makabagong pamamaraan na kasalukuyang ginagawa sa Barangay Tusan sa bayan ng Tiwi dito sa Albay. At ngayong araw nga ay sasamahan tayo ng ating ka-travel buddy na si Sarge upang tuklasin, alamin at subukan ng mano-mano ang paggawa ng mga paso. Tara, samahan niyo ako at punta natin ang loob ng Phil Ceramics. Titingnan natin at tayo din mismo yung gagawa ng sarili natin paso. Let's go! Tulad sa makalumang proseso, mahalaga rin ang pagpili ng luwad o clay. Hindi kalayuan mula sa kanilang factory. Matatagpuan ang kanilang pinagkukunan ng mga clay. Sa mga ka-travelers, nakikita natin dito yung ibabaw nitong pinagkukunan nila ng clay na ginagamit sa pagbuo ng paso. Mula sa clay na napakalambot, tumigas at naging lupa at maya-maya makikita nyo kung paano ito magiging paso. Ang mga clay na ito ay may natatanging mineral na tinatawag na feldspar. Ang feldspar ay isang uri ng mineral na mahalaga sa paggawa ng pottery o ceramics. Ito ang tumutulong tunawin at pagdikit-dikitin ng clay kapag niluluto sa mataas na temperatura. Kaya nagiging mas matibay at mas makintab ang paso o palayok. Mula nga sa pinagkukunan nila ng mga clay, dinadala naman ito sa factory at inilalagay sa kanilang tinatawag na ball mill. Dito ay hinahalo at pinipino hanggang maging pantay ang texture. Lalagay siya dito sir sa tinatawag namin bull mill. Tapos na tayo mag-ikot almost 6 hours. Papapuntay naman siya dun sa taas. Kumbaga, yun dun sa taas, itong narinig yung umaandar, sila yung pinagkukunan ng
yung idadry dyan, yung tawag naman sa amin, filter press na. Pagkatapos, dumadaan ito sa filter press. Sa proseso nito, pinipiga ang clay upang matanggal ang sobrang tubig at mga dumi. Kaya mas malinis at mas madaling hulmahin ang mga material. Filter press po yung tawag dito. Kumbaga, dun yung clay, dinadry po, napipil, and then naiiwan yung tubig sa baba, and then yung clay, yung putik, naiiwan din sa loob. Yan na po yung tinatawag namin, filter press. After nito, inilalagay naman ito sa pug mill. Sa makinang ito, hinahalo at pinapantay ang clay upang maging mas compact at handa para sa susunod na proseso. Pag-mill tawag po dyan. Pag-mill. Lalabas siya po sa dito, sir, is bilog na po, ready to sell na. At kahit dumaan nga ito sa mga makina, mahalaga pa rin ang mano-manong pagmamasa gamit ang dalawang kamay. Ayon nga kay Kuya Royet, ito ang susi para masiguradong pantay ang pagkakahalo at mas madaling hulmahin ang clay. Hindi siya, sir, namasa masyado. May tendency po na pwedeng bumagsak yung ginagawa namin or pwedeng hindi po kami makagawa kasi hindi pantay yung lambot ng clay. At syempre, this is it. Hulmahan na! Punta ka dito sa Phil Ceramics dito sa Putsan, TV Albay. This is the most exciting part and most awaited part of our journey here. Pero bago yan, meron munang pa-demo para na madaling makuha ng ating ka-travel buddy. Hihilahin ko naman siya, sir, palabas pag nalagyan ng So paano pa? Sige, paano ba siya nahihila? Oh, I see. Tapos after nyan, sir, kung tansyado na yung yung kapal ng clay, pwede na natin siyang lagyan ng design, yung shape. Hirap! Hindi pa gaano siya na nasa center. Ganito, sir. Kung sa makalumang pamamaraan ay ginagamitan ng kick wheel, dito naman sa Phil Ceramics ay gumagamit ng electric wheel. May motor sa ilalim na siya nagpapaikot dito ng tuloy-tuloy at may pantay na bilis. Ayoko na. Ayoko na matrabaho. Sapat na yung knowledge na nakuha ko ngayon. Pagkatapos mahulma ang paso ay pinatutuyo bago dalhin sa huling stage, ang pagluluto o firing. Sa modernong proseso, ito ay niluluto sa malaking pugon o clean kung saan ang init ang nagbibigay tibay sa bawat paso o ceramics. Tapos, para maluto siya, mga 850 Fahrenheit po yung init ng ating bayan. At alam mo bang hindi mo na kailangang pumunta sa Bicol o sa TV Albay para makabili na naggagandahang mga paso o ceramics dahil nandito na rin yan sa aming website. Just visit www.traveltobicol.com/merchandise para makabili ng mga iba't ibang klase ng paso o ceramics. But wait, there's more. Kung nais mo namang ma-experience ang hands-on pottery making, Travel to Bicol offers an exclusive tour dito mismo sa Putsan Phil Ceramics. By booking our Clay Day Adventure, dito, ikaw mismo ang hahawak ng clay, uupo at uhulma ng sariling obra, guided by our expert local potters. At ang maganda pa rito, maaari mong iuwi ang ginawa mong mga paso bilang souvenir. You also get a chance to capture as many photos as you want around the workshop. Mamili ng mga pasalubong o mga souvenir nasa kanilang shop na siyang malaking tulong sa kabuhayan ng mga lokal dito sa Putsan, TV Albay. Kasama sa package ang round van transfer, workshop fees at materials, pati na rin ang gabay ng tour coordinator. Kaya siguradong hassle-free at sulit ang inyong experience. So what are you waiting for? Book your Bicol Clay Day Adventure only here at Travel to Bicol. Your hands, your art, your adventure. Mula sa simpleng putik, nabubuo ang sining na nag-uugnay sa ating nakaraan at kasalukuyan. Ang bawat paso at palayok ay hindi lang gamit o dekorasyon, kundi sagisag ng ating kultura, ng ating pagiging malikhain, ng ating diwa. Mababasa ang kwento sa bawat disenyo at bawat obra ay patunay na buhay ang ating kultura. Ang mga paso ay sisidlan hindi lang ng mga halaman, kundi ng sining at ng ating kasaysayan.